El Metódico Melindo! Sa pagbungad ng taong 2023 ay isang impresibong panalo agad ang hatid ng ating Pinoy boxer na tubong bukid noon. Inuwi ni Melvin Jerusalem ang WBO World Minimum Weight title sa Pinas. Kinuha mula sa defending champion na Hapon na si Masataka Taniguchi via second round TKO. Nice! Ngayon naman ay muling lalaban para sa titulo ang dating world champion sa light flyweight division na si Milan El Metodico Melindo kontra sa dayong Thai boxer na veterano na din sa larangan, dating WBC Youth Silver Super Flyweight Champion at WBC Asian Boxing Council Continental Featherweight Champion na si Chaiwat Buat Kratok. May kartada itong 38 wins, 7 losses, 25 via knockout, habang 38 wins, 5 losses, 14 via knockout naman si Melindo. Ang laban ay para sa bakanting OPBF Silver Featherweight title. Ito ang pangalawang dayo ni Buat Kratok dito sa Pinas. Una niyang laban dito ay tinalo siya via TKO ni Raymart Gabalio. Habang itong si Melindo naman ay may mga Thai boxer na din na tinalo. Huling Thai na nakalaban niya ay si Tirapong o Taida na tinalo niya via unanimous decision. Milan El Metódico Melindo! Matatandaan nagretiro na itong si Milan Melindo taong 2019 matapos ang tatlong sunod-sunod na pagkatalo nito sa Japan at makuha pa ang world title. Pero makalipas ang halos 3 taon ay di pa din mapigilan ang dugong palaban na nananalaytay sa ugat ni Melindo. Sa edad na 34 ay muling nagbalik ito sa ibabaw ng lona. April 2022 ang unang comeback fight niya at nakalaban niya dito ang veteranong Pinoy din na si Crison Umayaw sa isang 8 rounds na laban. At sa bakbakan nila ay umayaw itong si Crison Umayaw, stoppage win para kay Melindo sa ika-6 na round. Umayaw po, si Umayaw mga kaibigan, nakakapagtaka. Sa pangalawang laban niya ngayon kontra sa dayo at veteranong Thai fighter na si Buat Kratok, isang impresibong panalo na naman ba ang ating makikita? 30 anyos at 5'5 ang height nitong Thai boxer, habang 34 anyos na at 5'2 lang si Melindo. Makuha kaya ng ating pambato ang bakanting titulo? Ating balikan mga pre, ang laban ni Milan Melindo kontra Crison Umayaw. Ating silipin kung andon pa din ang mga galawang El Metodico na kumuha noon ng pandaigdigang titulo.
Uy, uppercut. Ganda. Nice shot selections from Milan Melindo. Ganda, galing. Ayan, body shot na naman. Uy. Oh. Very technical, methodical ang kanyang approach. Uy, tinamaan si Umayaw doon. Jab upper from Milan Melindo. At sa mga hindi po nakakaalam, itong si Umayaw, yan po ang nakalaban ni Naoya Inoue sa kanyang debut fight. Ganda. Grabe. Lupit ng head movement. Galing man. So, Umayaw po, si Umayaw mga kaibigan, nakakapagtaka. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.